good day and welcome back to my channel Love Life. In this video about Shopee po tayo at Q&A po tayo. Ito yung mga common questions na nakikita ko sa mga comment section ng mga YouTube videos ko. This is about Shopee and mainly referring to orders and deliveries. So ito, nagpo-focus tayo sa orders and deliveries. So meron akong 5 questions na pinick up from the comments. So yung iba nire-rephrase ko lang. So ito, simulan na natin. Sa first one, who sells the products on Shopee? So meron kasi akong mga nababasang comments na galit sa Shopee na bakit ganun daw yung na-deliver na produkto, bakit sira, bakit kulang, ganyan. Para aware din po lahat, pati yung mga buyers. So, hindi po si Shopee yung nagbebenta ng mga produkto. Yung Shopee kasi is a platform. Katulad lang yan ng Lazada. Platform yan sa, sa ibang bansa, yung Amazon, meron ng eBay, ganyan, Shopify. So, yung mga ganyan, platforms lang po yan. Yung Shopee, platform lang din. So, merong mga sellers ang Shopee. So, sila yung mga nagbebenta ng mga produkto, hindi si Shopee. So, it can be an individual or it can be a company. Individual, let's say, yung mga sellers na katulad ko, individual seller ako. Meron din naman na companies. So, yung mga, SM, meron, ganyan. I'm not sure kung meron siya sa Shopee. Pero, ayan, yung Samsung, yung Procter & Gamble, Lenovo, mga ganyan, yung mga companies na ganyan, meron nagbebenta sila sa Shopee. So, hindi si Shopee yung nagmamay-ari ng mga produkto. Hindi rin si Shopee yung nagbebenta ng mga produkto. So, kung may problema sa produkto, you may just report it to the Shopee customer service. Pero mas maganda kung kay seller muna kayo makipag-communicate kasi sila talaga yung may custody or may responsibility sa produkto na deliver sa inyo. So, ayun yung first one natin. Who sells the product? So, it's the seller. Seller, and it's not Shopee. So, number 2, gaano katagal yung delivery or gaano katagal abutin bago dumating sa buyer yung delivery. So, case to case basis. So, magdedepende yan. So, kung sino yung courier. Kung sino yung courier ng seller. Number 2, at kung gaano kalayo or ano yung distance, gaano kalayo yung distance from the seller to the buyer. Let's say, kung Luzon lang, kung Metro Manila lang to Metro Manila, syempre mas mabilis. Kung Metro Manila to Luzon, mabilis lang din. Pero kung, let's say, Luzon, papunta ng Mindanao, syempre mas tatagal yan. In our case, JNT yung ginagamit namin ngayon. So, sa JNT, medyo mabilis sila. Normally, 1 to 3 days lang kapag, kasi pala kami, from Pangasinan. So, normally, 1 to 3 days lang. Mula dito sa Pangasinan to any part of Luzon. So, sa, naman, kapag Visayas, Mindanao, yung delivery address, inaabot siya ng normally 1 week, minsan 5 to 7 days, ganun. Pero sa experience ko, mas mabilis yung JNT kumpara sa Black Arrow kasi ginamit ko na rin yung Black Arrow. So sa Black Arrow, nasa 2 to 4 days. Wala silang next day delivery, hindi ko pa yung experience. 2 to 4 days yung delivery within Luzon. Tapos over a week kapag Visayas, Mindanao yung delivery address ni buyer. So, ayun, magkakaiba yan. So, depende yan sa courier at depende rin sa distance ng seller at ng buyer. So, iba-iba po. Number 3, saan i-deliver yung produkto? I-deliver yung product sa delivery address. Meron kasing nagtatanong kung magbabayad daw ba sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven din ba pipikapin? Kung magbabayad sila sa remittance center, doon din ba sa remittance center kukunin yung produkto? Hindi po siya ganun. Once umorder kayo sa sa Shopee, regardless of the payment method, kung COD man yan, kung sa remittance center or doon sa 7-Eleven nga, sa delivery address na naka-indicate sa order nyo, doon i-deliver yung produkto. So, kung sa bahay yung nilagay yung delivery address, sa mismong bahay nyo siya i-deliver.
ng courier. So, hindi anywhere else but dun sa delivery address na naka-indicate sa order nyo. So, ayun yung mga courier, meron silang 2 attempts to deliver your product. Kapag nag-fail for the second time, magiging tag na return to sender yung order or yung RTS na tinatawag. So, ibabalik na yan sa seller. So, yun yung number 3 natin. Number 4, yung shipping fee. Magkano ba yung binabayarang shipping fee? Again, depende yan. So, depende sa weight ng product plus sa delivery address ni buyer. So, ayun. Kapag naman, kung gusto nyo nang makita kung magkano yung shipping fee, just check out nyo muna yung product. Huwag kayong umabot dun sa part na confirm. So, from there, makikita mo yung amount ng shipping fee. So, i-inform ka naman agad kung magkano yung shipping fee. So, magbasa lang. Kung minsan kasi yung iba hindi na nagbabasa. Kaya, bigla pag na-confirm na yung order, pag i-deliver na, at magbabayad via COD, doon lang magugulat na ganito kalaki yung shipping fee. So, kapag nag-order po tayo, i-check lang din natin pag-check out. Tapos, pagpili natin ng payment method, yung before confirming the order, dun sa page na yun, makikita na natin kung magkano yung babayaran nating shipping fee at kung magkano na rin yung babayaran natin na total amount na babayaran natin kapag dineliver yung produkto or kapag magbabayad na tayo using other payment methods like remittance center, sa bangko, ganyan. So, ayun. Yun lang, yung regarding sa shipping fee, check nyo lang po. Try nyo yung i-check out yung mga items nyo na i-order. Number 5, saan pa magbabayad kapag o-order sa Shopee? Kapag cash on delivery, magbabayad ka sa courier na magde-deliver. Kaliwaan yan. So, kung 200 pesos yung nakalagay na checkout amount, 200 pesos lang din yung ibabayad mo sa courier. So, pagkabayad mo, ibibigay na sa'yo yung item. So, i-deliver yan sa bahay mo. So, kapag naman other payment methods yung gusto mo, ayaw mo ng COD, meron dyang Shopee Express, loadan mo lang or top up ka lang ng funds para magkaroon siya ng laman. Shopee, yun nga, Shopee Pay pala, Shopee Pay, pwedeng remittance center, pwedeng sa bangko, or any other payment methods that you wish to use, pwede mong gamitin sa Shopee. So, makikita mo naman yan kapag order ka, may mga options naman with regards to payment option. So, yun lang guys. 5 things yan na gusto kong i-klaro para sa mga nagko-comment or sa mga nagtatanong at hindi pa malinaw sa kanila, lalo na sa mga first time buyers sa Shopee, para aware din kayo kung ano yung mga issues na na-encounter ng ibang buyer. So, guys, thank you very much for watching. And kung bago kayo sa channel ko, please subscribe po. Click the subscribe button below plus the bell button na rin para on my next upload din na notify kayo ni YouTube. Thank you guys for watching and God bless po sa ating lahat.